Ayaw pa rin guys, ayaw. Dagdagan natin ng isa guys, 3. Mas maling gagana. Oh, gumagana ha. Kinakapa-kapa pa siya. Yan o, gumagana guys, no? Di ba? Kaso nga lang guys, kinakapa-kapa pa, hindi one click. Oh. Di ba guys? Meron na naman kayong natutunan sa akin guys, no? Yung mga ganito guys, pwede talaga siyang gawa ng susi pag nawala. Oh. Di ba guys? Oh. Maraming salamat guys sa mga panood ng mga video ko guys. Thank you. Oh.